Alright, hello mga amiga, wait lang. Mag-quick para sa shal na dinner tayo tonight. Ayaw na namin mag-rice, pero magpa-pasta naman with shrimp. We call it, other people would call it Aglio Olio, pero it's more of like buttered garlic shrimp pasta. So for 500 grams of pasta, I would use 2 heads ng garlic. At ito yung 1 kilong shrimp to. Well, you might think na ang dami niya, pero well, yun yung gusto ng mga tao dito sa bahay. Papakita natin sa video later din kung paano siya binrine para maging tender lang siya, hindi siya dry pag niluto na mamaya. Tapos, ganyan po siya balatan. Titira natin yung buntot kasi para may huwakan. And then mamaya, papakita natin kung paano tanggalin yung vein niya sa likod. So that's how we devein the shrimp. Wala kasi kaming toothpick kaya walang pang sungkit. So what we do is cut na lang ng onti yung back. Tapos pag hinila mo naman, kasama na siya lahat. Alright, so ito na yung ating shrimp deveined and nabalatan na po siya. Ayan siya. 1 kilo to guys. Shrimp essence pa sa shell ng ating Aglio Olio. So maraming shrimp sa 500 grams na pasta. It's up to you naman kung dadamihin nyo. So, kung ontian nyo or dadamihin nyo. Itong brine solution natin, I'm sure you guys can find a lot of other ways on how to do it. Pero ako, how I do it is 5 cups of water and then 1/4 cup of rock salt and then 1/4 cup of white sugar din. Yung iba, actually, hindi sila gumagamit ng sugar, tapos halu-haluin lang natin. Ako, it's more of pampalasa na rin dun sa shrimp, apart from iti-tenderize natin siya or para hindi mag-dry pag niluto. Yan yung, yan yung reason kung bakit natin siya binabrine ng minimum of 30 minutes. So, i-dissolve lang natin yung sugar and rock salt dito sa water. Tapos, pag okay na, let the shrimps sit there for minimum of 30 minutes. Ako, nag-minimum ako ng 1 hour para mas lumaki siya. So, medyo minimis-minis ang sugar and then para maging dito. A few moments later. Nagpapakulo na ako ng water, mga 10 cups of water para sa 500 grams na pasta. Pero for now, gawin natin yung garlic. Complete ingredients natin. So we have the 2 heads of garlic. If you're gonna ask me why 2 heads, so gusto natin yung full flavor kasi dahil nga buttered garlic shrimp pasta nga siya. Ito yung size ng butter. It's up to you what brand of butter you wanna use. Tapos ito yung ating extra virgin olive oil for sprinkle mamaya. Ito yung shrimp and ito yung pasta. So, pasta, hindi ako maglalagay ng ilang minutes or whatever, or how long nyo siya lulutuin kasi meron namang instructions dun sa pack. And, depende kasi sa preference nyo kung gano'n siya ka-al dente or ka-overcook gustong lutuin. Kasi I have a few friends who would like their pasta na overcook. Para ko, I would prefer nung talagang saktong al dente lang siya. So, let's go ahead and start cooking! Alright, so ayan na po ang ating finished product. Finished product talaga. So may kulang lang siya, wala tayong fresh
basil leaves or kung ano-ano mang pang garnish or kung ano mang pang toppings dyan kasi wala tayong mabilhan, but that's it. Our buttered garlic shrimp pasta by yours truly. See you guys next time!